calorie deficit ka? Gaga, cheat day ako ngayon, no? Cheat day. Kakastart mo palang mag-diet kahapon ah. Uy, may free will naman tayo na tinatawag sa mundong to, di ba? Hindi ako alipin ng diet culture. Sige ka. Pag pinabayaan mo yung figure mo, baka matulad ka kay Maricar. Lo, shots fired. Hippopotamus na kasi sa laki. Ay, hoya, excuse me. Hindi naman ako aabot sa ganun. Ay, oo nga pala. Malapit na birthday nun, di ba? Nino, Ni Maricar. sino bang may pake? Yung mama niya may pake? Ay, ewan ko ba ron? Hanggang ngayon, pilit pa rin sumasabit sa grupo natin. Hindi niya pa rin gets yung mga patama natin sa kanya. Pinaglihi ata siya ng nanay niya sa bato eh. Baka nga dun siya pinaglihi. Ang bobo eh. Alam mo yung tipong kahit anong gawin mo, maniniwala pa rin sa'yo. Pero ano na kayang nangyari doon kay Maricar? Bigla na lang siyang hindi pumasok sa trabaho. Baka nila mo na ng kahihiyan. Lalo na pagkatapos mo siyang isumbong sa HR. Dapat lang nalamunin siya ng hiya, no? Pamali-mali siya ng reports niya. Di naman pwedeng palampasin yun. Pero hindi mo rin pwedeng i-deny na bet ka ng HR. Ano bet ng HR? Wow, maang-maangan portion, Lottie. Bet na bet ka kasi ng HR manager natin kaya laging pinapaboron mga sumbong mo. Oo nga. Lalo na pag nakadress kang pupunta sa HR office. Diba? Approve agad lahat ng i-request mo ron. Hindi dahil sa akin yun. Mali kasi talaga ni Maricar yun. Ay, munti ko na makalimutan. Nag-message pala sa akin kanina yung kuya niya. Ha? Bakit? Iniimbitahan tayo sa kanila. Talaga? Anong meron? Hindi ko sinabi. Pero tayong tatlo lang talagang hinahanap. Wait, tama ba? Birthday ni Maricar ngayon o bukas? Ay, oo nga. Birthday niya bukas. Bakit hindi siya ang nag-imbita? Baka takot ma-reject. Alam mo naman yun si Maricar. People pleaser. Tsaka matatakotin yun sa tao. Lalo na sa'yo, Jilin. Ba't mo siya matatakot sa akin? Nakalimutan mo na ba yung nangyari kung saan nagsimula yun? Go, Miko. Ipailala mo sa kanya. Ganito kasi, may isang araw sa office na sobrang wala ka sa mood. May problema kasi kayo nun sa bahay nyo. Kaya ang gulo ng isip mo. Pagdating mo sa office, siya ang napagbuntunan mo. Kung ano ng trabahong pinagawa mo sa kanya. Itinambak mo kahit hindi na niya trabaho. Isa lang ang masasabi ko. The serve. Grabe! Ay, ewan ko ba dun kay Maricar? Parang wala namang nagmamahal sa kanya. Gustong-gusto niyang mapasama sa grupo natin kahit lantaran na natin siyang isinusuka. May mga tao talagang ganon. Wait. Pero, pupunta ba tayo? Pwede naman. In-invite tayo eh. Magdadala pa ba tayo ng regalo? Presensya ko pa lang. Regalo na. Uy, kahit magman lang. Wag na. Sa totoo lang, di ko rin alam kung bakit tayo invited. Baka gusto talagang sumali sa grupo kaya nagpapalakas. Apaka-loser na. Ang boba pa! Dear Love, ako si Jeline. Si Lottie at Miko, mga katrabaho ko na kalauna naging mga best friend ko. Halos 5 taon din kaming magkakasama. Minsan hindi kami nag-away. Kahit pa maraming beses na may mga taong nagtangkang pagwatak-watakin yung samahan namin. Nanatili kaming buo. Unbreakable, kumbaga. Sa opisina, kilala ang grupo namin. Pag may lakad, kami magkakasama. Pag may usapan sa office, pangalan namin ang laging nababanggit. Kaya hindi rin nakakapagtaka may mga gustong makisali sa grupo namin. Isa na dun si Maricar. Tahimik lang yung epal na yun nung una. Pero halatang pilit na lumalapit sa amin. Palaging sumasabay sa lunch. Nakikisali sa kwentuhan. Nakikisiksik sa mga lakad namin pagkatapos ng trabaho. Alam mo, may kakaiba kay Maricar na hindi talaga namin bet. Pagka-weirdo, yung babaitang yun. Yung tipong, hindi mo maintindihan yung hiletsa niya. Masyado siyang papansin. Pampang. Kung iisipin siguro, doon nagsimula lahat. Kasi habang sinisikap niya na mapalapit sa amin, mas lalo namin siyang tinutulak palayo. Hanggang sa dumating yung puntong ginawa na namin siyang emotional punching bag. Pag may problema kami sa trabaho, pag galit kami sa mundo, si Maricar ng pagdidiskitahan namin. At ang mas nakakapagtaka, ni minsan, hindi siya lumaban.
Hindi siya sumagot. Hindi siya nagalit. Hindi siya lumayo. Parang kahit anong gawin namin sa kanya, handa pa rin siya makipagkaibigan sa amin. Alam mo noon ang akala namin, kahinaan yung ganong klase ng pakikitungo. Jeline! Jeline! Ano yun? Aga-aga. May problema ako. Ano na naman yan? Di ba may pinapagawang report si boss kahapon? Yung presentation para sa client? Oo, yun nga. Oh, anong problema? Hindi ko nagawa. Ba't di mo nagawa? Nagmamadali kasi ako mag-out kahapon. Di ba may lakad ako? Ayun, nawala sa isip ko. Ano pong instruction sa'yo? Ang totoo, kami lang ni Maricar ang nakarinig ng utos ni boss. Ni hindi nga siya nakatingin sa amin nung nagsasalita siya eh. Hindi, wala palang problema. Kung hindi siya nakatingin, hindi niya alam kung sinong kausap niya. Pero ako nga yung sumagot na, "Got it, sir. Noted po." Eh di mas madali. Paano mas madali, girl? Lapitan mo si Maricar. Tanungin mo kung nagawa na niya yung report. Magmaang-maangan ka. O tapos? Sabihin mo na ine-expect ni boss na siya ang gagawa nun. Pag nagtanong si boss, ipasa mo sa kanya. OMG, ang genius mo talaga, Jeline! You're welcome. Di ko makakalimutan yung araw na yun. Tawa ng tawa si Lottie nung kinukwento niya kung paano binugahan ng apoy ni boss si Maricar. Mahusay din yung pagkakapasa ni Lottie kay Maricar ng responsibilidad. Kaya si Epal yung binongga ni boss. May talent din kasi talaga tong si Lottie sa pag-arte. Kaya bentang-benta kay boss yung mga pinagagagawa niya. Sarap din utusan nun ni Maricar. Ang bilis kausap. Tulad nung one time, inutusan siya ni Miko na bumili ng 2 ice white chocolate mocha sa cafe sa tapat ng office namin. Oo agad. Wala nang tanong-tanong. Bili agad. Actually, kesa sa pagbili sa cafe, mas natuwa ako dun sa eksena pagbalik niya sa opisina. Miko, eto na yung coffee nyo. Thank you. Sure kang white chocolate mocha to? Oo, sure ako. Nakalagay din sa label. Siguraduhin mo lang. Naku, mabuboljakan ka na naman ni Lottie pag nagkataon. Kahapon pa nagkikrave ng iced white chocolate mocha yun. Sure ako na white chocolate mocha yung 2. Ikaw, hindi ka bumili ng sayo? Hindi na. Medyo mahal kasi. Okay. Sige na Maricar, bumalik ka na sa table mo. Tatawagin na lang kita pag may iutos ako sa'yo. Okay, balik na ako ron ah. Ay gag! Tanga-tanga mo! Ano nangyari? Natapan ko yung kape sa papers ni Lottie. Patay ka. Babalatan ka nun. Puch, wala pa naman siya sa mood ngayon. Sabihin mo na lang, si Maricar yung nakatapon. Ano? Sabihin mo, si Maricar yung nakatapon. Total, siya naman yung nag-abot sa'yo niyang kape, di ba? Tama ka. Gusto ko talaga kung paano ka mag-isip. Lahat may solusyon ka. I know, right? Ay, dami talagang pinapagawa ni boss. Buisit! Girl, mas mabubwisit ka sa table mo. Bakit? Anong meron? OMG! Ano? Tawagin ko na ba yung salarin? Yung mga papers ko! Bakit sino ba may gawa niyan? Di yung BFF mo. Maricar! Halika dito sandali. May gustong kumausap sa'yo. Pigilan niyo ako. Ibabalibag ko yung babaeng yan! Kalmahan mo lang, girl. Ano ka ba? Bakit? Ano yun? Ikaw daw yung nakatapon ng kape sa table ko? Ha? Oh, ano? Magtatanga-tangaan tayo rito? Tingnan mo yung table ko! Maricar, oh! Tingnan mo! Pero wala naman akong natapon. Alam mo ba na 1 linggo ko nang trinabaho yan tapos sasayang lang dahil sa katangahan mo? Wala akong natapong kape kanina.
Kung may nakatapon man, baka si Miko yun. Hoy, ang kapal ng mukha mo! Huwag mo akong idamay sa kababawan mo, ha? Nandito ako kanina. Hindi si Miko ang nakatapon, Maricar. Ikaw! Nabitawan mo yung kape bago pa abutin ni Miko. Hindi naman totoo yan eh. Uy, magsabi ka naman ng totoo. Hindi naman talaga ako yung nakatapon ng kape. Ito nga, nagsasabi nga ako ng totoo. Sinasabi ko lang kung ano nakita ko, no? Gagawin mo pa kaming sinungaling? Ha? O ano? Loti naman, sayang yung kape ko. Oh, gusto mo ba sa'yo ko itapon? Tama na tinapon mo kay Maricar para makabawi ka man lang. Hindi ako yung nakatapon ng kape. O, pas ako. Tinapunan kita ng kape. Ipagkalat mo pa. Dalawa lang yun sa napakaraming ginawa namin kay Maricar. At kahit paulit-ulit namin siyang ginaganon, di niya nakuhang maghiganti. Hindi rin siya nagre-reklamo. Nakikisama pa rin siya sa amin. Di minsan, hindi rin namin narinig na nagkalat siya ng chismis tungkol sa amin nila Loti. Walang reklamo sa HR. Walang parinig sa ibang katrabaho. Para bang tinatanggap na lang niya lahat. Lumilipas sa mga araw na parang walang nangyari. Pag magandang mood namin, tinatrato namin siya ng maayos. Parang normal na katrabaho. Pero kapag wala kami sa hulog, siya yung nagiging outlet ng inis namin. Kung tutuusin, naging libangan na namin ang pambubuli sa kanya. Hanggang sa isang araw, bigla na siyang hindi pumasok sa trabaho. Walang paalam, walang paliwanag. Unti-unti, nawala na kami ng balita tungkol kay Maricar. At sa totoo lang wala rin naman akong pake. Kami, wala kaming pake. Akala nga namin tuloy na siya nawala sa buhay namin eh. Hanggang sa isang araw, may dumating na imbitasyon. Imbitasyon para sa birthday daw ni Maricar. Jillian, sure ka ba rin sa pinaradahan natin ng kotse mo? May nagpa-park naman sa atin eh. Mababantay naman yun dun. Abutan na lang natin si kuya mamaya. Sa bagay, di rin naman tayo magtatagal doon kina Maricar. Alam niyo, di ko pa rin magets kung bakit invited tayo rito. Oo nga eh. At kung birthday nga to, pasabog ang peg mo, Jeline ha. Pakak na pakak ang makeup mo. Aba, dadaigin mo pang may birthday, ha? Ang bully talaga nito kay Maricar. Excuse me, no? Hindi ko kasalanan kung ganito ako kaganda. Pero alam niyo, may kakaiba eh. Ano naman yun? Hindi ko alam pero parang feeling ko, hindi birthday yung pupuntahan natin. Baka naman kasi low budget lang. Alam mo naman sila, Maricar. Hindi rin naman sila kayamanan. Mismo. Ito na ata yung bahay. Katukin mo na, Loti. Gaga ayoko. Ikaw na lang. Sige, ako na. Ano po yun? Naimbitahan po kami para sa birthday ni Maricar. Ah, kayo na pala yun. Opo, ako po si Jeline. Sila po si Miko at Loti. Hello Kumusta? Tuloy kayo. Ako si Arvin, kuya ni Maricar. Salamat po. Lo, ano yan? Totoo ba to? Ano pong nangyari? Wala na si Maricar. Sandali. Prank ba to? Sana nga ganun lang to. Nakakatuwang isipin, oh. Birthday niya ngayon. Akala niyo rin siguro, handaan yung pupuntahan niya. Sorry, pero anong nangyari sa kanya? Hindi na lang siya nagising. Hindi namin alam kung anong dahilan. Wala naman kasi siyang inindang sakit. Discover namin na may diary pala siya. Diary? Oo. At ang isa sa mga nakasulat doon, papuntahin daw kayong tatlo sa birthday niya. Kami? Hindi rin niya pinaliwanag kung bakit. Ang sabi niya ron, alam niyo raw kung anong ginawa niyo. Hindi ko alam kung anong tinutukoy niya.
Pero, madalas niya kayong banggitin sa akin noon. Talaga? Oo. Sabi niya, kayo lang daw ang madalas niyang nakakausap sa opisina. Kaya naisip ko, baka kayo rin ang dahilan kung bakit excited siya pumasok sa trabaho. Kaya, heto na kayo ngayon. Ay, kung may gusto kayong sabihin sa kapatid ko, sabihin niyo na. Para kahit paano, nakapagpaalam kayo sa kanya sa huling pagkakataon. Dear love, nakakakilabot yung ekseneng nadatnan namin. Hindi namin inaasahan na yun ang sasalubong sa amin. Hindi birthday, hindi celebration, kundi isang malamig na bangkay ni Maricar. Tahimik siyang nakahiga sa kabaong. Parang natutulog lang. At ang mas masakit doon, walang idea yung kuya ni Maricar na di kami naging mabuti sa kapatid niya. Para sa kanya, kami pa nga siguro mga taong naging kaibigan ni Maricar sa opisina. Maraming haka-hakang kumalat tungkol sa pagkamatay ni Maricar. May nagsasabing, nakulam siya. May nagsabi rin na binangungot daw. Di na rin namin nagawang itanong yung detalye sa kuya niya. Pero kahit ano pang sabihin ng ibang tao, hindi namin maiwasang isipin na baka kasama kami sa mga dahilan. Baka kami rin ang nagtulak sa kanya sa puntong yun. Pero ngayon, mananatili na lang yun na isang tanong. Isang tanong na hindi na kailanman masasagot. Umuwi kaming balisa. Sobrang tahimik ng biyahe. Wala ni isa sa aming tatlong gustong magsalita. Dahil alam namin kung anong ginawa namin kay Maricar. At kahit anong pilit naming kalimutan, hindi na mabuburang katotohanan sa aming isipan. Metro's #1 Love Radio. Basic!